Hi guys! Andito kami ngayon. Today is the third anniversary of Lady Riders Club. So, order muna kami ng food. Hindi ako kain, hindi ako sa inyo. Hi po. Hi ma'am. Ano masasabi mo? Ano po? Si Ma'am Nick, ang aming 001. Ang daming pumunta. Saya-saya. tayong buhay. Wiyak na ako! Yung brand!
Para nakaabang kayo dito sa beach, sa ano, sa cake. Maaga palang inuman